Hello mga boss! Welcome back to my channel, and for today's video, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng sambusa. Peeling ng sambusa lang muna yung gagawin natin ngayon. Kasi i-prepare ko yung sambusa for the Ramadan. Kasi ako talaga mga boss is piniprepare ko na talaga yung sambusa namin. So the whole month of Ramadan, ginagawa ko na yan para wala na akong masyadong trabaho pag during Ramadan. Kasi wala naman talagang trabaho dito. Wala masyadong trabaho dito pag Ramadan kasi konti lang naman talaga yung ginagawa ko pag Ramadan. So, soup lang sa kanila at sambusa, okay na yan. So, ngayon gagawin ko is chicken sambusa. So, lagyan ko siya ng potato. So, lagyan ko siya ng vegetables. So, ginagawa ko is, binuboil ko muna yung chicken. So, ibuboil ko lang yung chicken. Ito, meron akong mga cuts ng chicken dito. So, yan. Ibuboil ko lang yung chicken. Tapos, lagyan natin yung tomato, garlic, bay leaves, and onion. Ayan. Lalagyan din natin siya ng fresh na black pepper, ground black pepper. Habang papakuluan natin yung manok, gagawin din natin yung potato. So, ito mga boss, meron akong potato. Ibo-boil lang natin siya. Yan. So, mga maliliit na potato yung gamit ko. Yan, ibo-boil lang natin siya. And then, imamash natin yan mamaya. Wala pa pala itong asin. So, lagyan natin ng asin yung chicken natin. Manok lang naman yung kailangan natin dito. Yan, alisin natin yung mga puti. Kasi parang madumi. Yan. Ito pala yung wrapper ng sambusa na ginagamit ko. So, para siyang lumpia wrapper. Diba? So, mas gusto ko to siyang gamitin kaysa yung sa isa kasi yung isa madali siyang mag-dry, madali siyang mag-crack. So, ito is wet siya and a little bit oily and hindi siya na madaling masira. So, ito yung ginagamit ko. Ilang pieces to. So, it weigh like 1 kilo. And how many pieces? I really don't know. Where is it? So, I really don't know how many leaves to siya. So, isang pack na to. So, marami ang magagawa. So, ito yung wrapper ng sambusa. Para lang din siyang wrapper ng lumpia. Pero medyo ang size lang nagkaiba, pahaba-haba. At ang sa lumpia naman is rounded. So, yan mga boss habang niluluto pa natin yung chicken natin. So, gagawin ko na yung cheese na stuffing natin para hindi tayo abutan ng siyam-siyam. So, ito yung sa cheese stuffing. Pinagamitan ko siya ng, tawag nito, ito na cheese. Gusto to ng amo ko eh. Ano siya, para siyang feta cheese, pero hindi siya maalat. Ang tawag nito na cheese, Dumiyati cheese from Egypt. Yan. Tapos, sasawgan natin imimix natin ng mozzarella cheese. Makalid bakala. Le. And then, sasahugan din natin siya ng siguro mga isang ganito na parsley. Don't worry, my hands are clean. So, ganito din ba yung sa cheese nyo? Ayan. So, ayan, hihimayin na natin yung manok. Medyo mainit pa. I don't have time anymore, so himayin na natin. Ayan. Nasa sa inyo na kung i-shred nyo lang or i-cut nyo pa. Kasi sa akin, i-shred ko lang. Para ma-feel talaga na manok yung nasa loob. Kasi pag i-cut mo pa,
Sobrang liit na. Hindi mo na ma-feel na manok yung feeling. May mga amo na ano talaga yung gusto nila fresh yung pagkagawa. Yung mamaya kakainin, Ramadan time na mamaya kakainin, pero ngayon lang lulutuin tapos mamaya kakainin. Hindi ako ganun. Yung boss ko dito, prepare yan lahat. Pinafreeze lang namin. Gagawa lang kami ulit niyan pag ano na. Pag maubos. Tapos igigisa lang natin yung ano. Igigisa lang natin yung sibuyas. Tapos, ilalagay natin yung potato. Pag gumawa talaga nito, mahirap. So, lalagyan natin ng seasoning. Bumili lang boss ko ng ano, sambusa, spice. Ito yung spice. Ayan. Pepper. Salt. Nilalagyan ko rin siya ng boiled vegetables na frozen, peas and carrots. Ihalo lang natin yan. So, huwag masyadong maraming spices kasi yung mga bata ayaw nila. So, ayan mga boss, ready na, no? Ready na yung filling natin. So, let's start making it. So, ito yung pinaka-favorite ko na part. So, I'm using this one kasi pag isa-isahin natin siya, talagang aabutan ako ng bukas. So, I need to make this one, to use this. Ito pala yung tawag nila dito is supra. Supra is like a mantle or a cover on a table para hindi maging marumi yung table. Sometimes, gumagawa kami together ng boss ko na babae. Pero, wala siya eh, kaya ako lang mag-isa. Harapan kami niyan. Ako taglagay, siya tig-fold. So, yan yung style namin para madaling matapos. Pag nakikita niyang busy ako, na tumutulong naman siya. So, now, gagawin muna natin yung paste na flour para sa pag-stick ng sambusa sa dulo. Diba? Ito yung paste. Flour lang siya with water. Ayan. Let's start making it. Unahin muna natin yung chicken. So, magamit tayo ng gloves. Gamit tayo ng gloves para hindi tayo i-bash. But honestly, hindi talaga ako gumagamit ng gloves. Kasi I know naman na malinis yung kamay mo. Diba? But kung mag-gloves ka, mahirap talaga itong ipil. How to make this one. Yan. And then, so, ang ginagawa ko is, nakahilera yan lahat, siguro mga 10. Ganyan, para madali lang. Ganyan. Yung dito. Yung iba is pinofold nila muna, pinagano nila. Tapos nilalagyan nila sa loob. Ayan. Pinofold nila yan, tapos nilalagyan sa loob. Mahirap, boss. I really don't like gloves. Pero sa akin, ayaw ko ng ganun kasi abutan ako ng 1 buwan.
So, kukuha lang tayo ng isang spoon na filling. Then arrange it. And then fold it. Like that. And, so i-close mo ang bawat edge kasi pag iprito yan, hindi yan siya papasok yung mantika. I really don't like making this one. Ayan, so, yan. Tapos, i-close lang natin siya. Like that. Anyway, hindi naman namin ito pinafry. Binibake namin to with olive oil. Mas healthy siya. So, yan. So, walang frying na mangyayari. Even the lumpia. Hindi ko yan pinafry. Para healthy. Ayan. Tapos, i-fold. Fold ng pa triangle size. So, bawat edge, i-close yung bawat edge. Ayan. So, press. Close. And voila! So, ngayon mga boss is gagawin natin yung cheese. The same process pa rin. So, fast forward na lang tayo. So, ganito lang paggawa ng sambusa mga boss, no? Ang paggawa ng filling. Ito lang talaga yung nakasanayan namin na gawin. Yung filling na chicken at saka yung cheese. So, I hope that it gives you a little bit of information. Ang ingay ng alaga ko. So, I hope na nakatulong ko na magkaroon kayo ng ideya kung paano gagawin ang sambusa at kung ano nga ba ang sambusa. This is my own version sa own way namin na paggawa. So, I don't know kung paano mo yun ginagawa. So, kung meron kang recipe or paano mo yun ginagawa, just comment it down below. So, i-comment mo lang down below kung paano mo ginagawa ang sambusa. So, kung chicken lang ba siya, pure chicken lang ba. So, next time is gagawa din ako ng beef sambusa. So, maybe some other day na lang kasi marami pang trabaho. So, yan lang muna. So, paano gumawa ng filling ng sambusa. So, thank you so much for watching.